Willie Revillame tinulungan at pinag-aral pala ang batang naging dahilan para makasuhan siya ng child abuse. Si Willie Revillame ay nakasuhan ng child abuse o paglabag sa Republic Act No. 7610 noong April 27, 2011, na nag-ugat sa paratang kay Willie na pinagsayaw umano niya ng macho dancing ang nooy anim na taong gulang palamang na si John John Kahit labag daw umano sa kalooban ng bata sa isang segment ng kanyang dating programa sa TV5 na ang Willing Willie na napanood noong March 12, 2011. 13 years na ang nakakaraan buhat ng mangyari nga ang insidenteng ito na pinag-usapan at naging national issue pa noon. Dahil sikat nga at controversial ang TV host na sangkot sa issue. Matapos nga ang mahigit isang dekada, wala nang nalaman ang publiko patungkol sa kung ano nga ba ang nangyari na kay Janjan. -Jan. Ngunit muling naungkat ang issue ito dahil sa seryosong usapan at interview kay Willie Revillame ng TV5 broadcast journalist na sina Ed Lingaw, Lord De Vera, Gretchen Ho at Patrick Paez sa Journos. At matapos nga ang mahigit isang dekada, sa kauna-unahang pagkakataon ay isinapubliko ni Willie ang ginawa niyang pagtulong kay John John upang magkaroon ito ng magandang kinabukasan na sa kasulukuyan ay 19 years old na. Ani Willie, talagang napagkaisahan at nademanda pa. Pero hindi ko pinabayaan yung John John. In fact, binigyan ko ng bahay yon, pinag-aral ko, binigyan ko ng puhunan, pero yon hindi ninyo alam yon for the past how many years. If you can interview him, pwede nyo siyang puntahan. Nanindigan din si Willie na hindi niya alam na sasayaw ng araw na yon si Jan Jan at mapapatunayan umano ito sa lumang video clips ng eksenang pinag-usapan ng sambayanan. Ani Willie, gusto niyong malaman ang katotohanan. Hindi ko alam na magsasayaw yung bata ng ganoon. Inilihim sa akin. In fact, if you see the video, ang tanong ko, ano ang kakantahin mo? Sabi niya, hindi po ako kakanta, sasayaw po ako. So, I am innocent. So, nung sumayaw na, syempre, hindi ko na makontrol dahil nag -e enjoy na yung tao. Saka, hindi ko na naisip. Nangyari na yun eh. Natanong din si Willie ng kanyang mga kausap kung may balak nga ba siyang tumakbo bilang senador sa 2025 election. Ani Willie ay handa na siyang tumulong at hindi handa nang pumasok sa politika. Yon ang kanyang deklarasyon sa isang pagtitipon noon sa Davao City nang nakaraang January 2024. Ayon pa kay Willie, sa nangyayari ngayon, paano ka papasok? Ang hirap, awayan ng awayan. I will be honest, nanonood ako ng Senate hearings. Inilalagay ko ang sarili ko. What if andyan ako? Ano ang magagawa ko? Pero kapag nakikita ko na ang nag-aaway at nakikita ko na parang walang unity, frustrate ako, ang sinasabi ko, kapag nagkakampanya, magkakasama tayong lahat. Kapag nagkakampanya, puro pangako ang ginagawa natin sa mga tao. Pero kapag nakaposisyon ka na, nag-iiba na ang lahat. That is my opinion. Kasi ang pagserbisyo sa tao, hindi naman yun yung kumpanya lang. It's 24-7. Saka, ano pa ang gusto ng mga nasa politika? They have the money and of course, the power. Maraming may pera, walang power. Yun ang big difference para sa akin. Nadanong din si Willie kung nararapat nga ba siyang maging idolo o kahanga-hanga para sa mga kabataan. At diretsahan niya ang sagot ni Willie. Wala naman akong ginagawang masama. Hindi ako nagda-drugs. Hindi ako nagnanakaw. Sino ang dapat mong iidolo? Hindi mo pwedeng persahin ang mga tao kung gusto kanila o hindi. Sila lang ang pwedeng magsabi. Hindi ako pwedeng mag maging mabait para lang maging idol ako ng kabataan. Dapat totoo ka. Hindi ka pwedeng hindi maging totoo sa kanila. Dapat lagi kang totoo sa sarili mo.